Guys, dumating na po yung ionizer namin from Cherry Mobile. May kasama siyang K995 na mask. 5 pieces po siya. Suot ko na po yung isa. Bali, 4 na piraso na lang po. Ito ang Cherry Mobile natin. Cherry Mobile. Cherry lang, walang Ito mobile. po, meron po siyang manual po. Paano gamitin. User manual po. Dahil lang kasi bago. Ayan po, Madam Sir. Baliktad. Ito po. Yan. Bagong bago. Out of the box. Yeah. Yan po, sasaksak natin. Susubukan natin yan. Asa isaksakan? Okay. Wow. Yan po, Madam Sir. Pipindutin natin yung power. Medyo sensitive. Konting diin lang. Soft Gagana touch na lang. Po. Soft touch lang. Yan po, may purifier po siya. Tapos humidity. Buksan mo lang. Humidity po. Ito po, para sa tubig. Meron din po siyang timer po. Dito po. I-on muna. Wow, soft touch. Maganda po siya. Experience nga. May hangin. Ito po. Yung timer. May timer din po siya. Ito po. Yes, 9 hours, 24 hours po. Hindi nyo mababantayan. Meron din siyang yung purifier po. Ano to? Ano? Yung wind speed. Anion sa. Saka itong wind speed po. Yan po. Low, high. Pindutin mo yung child lock. Kung napipindot siya. Ito? Ano? Etchos lang po yung child lock. Etchos. Baka mag-ano siya, magpupula. Okay na po. Okay na. Wow. Sensitive. Yan po, maganda po siya. Hindi mo na binasa yan. Ito po yung mga guide po niya po. Ionizer po with air purifier and humidifier. Safe from airborne bacteria and viruses po. Meron din siyang safe air within 20 to 3 square meter po. 20 to 30. 20 to 30 po. Ang kaya niya po. Yan po. Hindi nang babasahin na ito. Mababasahin naman po. Marunong mo kayo magbasa. Okay. So, ayan. Ayan na po. Ang cherry ionizer po. Thank you po. Bye-bye.